Hola mga sis! So, alis kami. Ayan, to dadaan namin sa Bacoor. Nakalimutan ni Lola. Ito sa kabilang bahay. Kasi magcha-chapsuy si mama mamaya. So, yun. Barbie lang tayo ngayon mga sisi. Ayan, nakaligo ko lang. Si Snowy, nadaan na namin kaninang umaga kasi namalengke kami mga sis. Ito ko sa inyo yung mga pinalengke na. So, yan yung ref namin. Nag-defrost kami kanina. Yan, mga tosino. Yan. Kunti lang. Kami lang naman dalawa ni Edsel. Ito, sobrang sulit nito. 350. Tapos, isang malaking bag na yan. Half na lang yung natira kasi niluto namin last night. And then, meron din kaming biniling mga gulay, ayan, young corn and broccoli. Ito, pang sigang, ganun. So, hindi na kami bumili ng maraming gulay, mga sesams. So, andun na si Edsel sa sasakyan. Ayan ang kalat ng bahay namin. Maglalaba kasi kami mamaya. Ayan, naglaba ako yesterday pala. Naglaba ako ng mga damit ni Snowy para hindi siya ma-washing machine. Kasi, nag-stretch. Yung washing machine namin nandito sa labas kasi nakasemento na siya. As you can see, medyo malaki na yung space. So, mga sisi ngayon, diba kaninang umaga na malengke kami and then, wait lang, adjust natin yung brightness. Ayan, kaninang umaga na malengke kami, tapos kumain lang kami dito and then, nagligpit si Edsel ng bedroom namin kasi sobrang kalat niya na. Para tomorrow, pag may bisita kami, yung uncle tsaka auntie ko kasi, tsaka yung mga pinsan ko, bumibisita sila kada weekend. So, bukas may ganap, punta kaming Vermosa, magjo-jogging. Charot! So, ayan. Ayun si Edsel, nag-check siya kung on pa ba yung aircon sa taas o hindi na. Kasi alis na kami, mga sisi, nagmamadali kami. Punta kaming SM Bacoor. Tingnan namin kung meron pa bang ibang choices ng TV. And then after namin bumili ng TV is punta kaming Shopwise. Mag-grocery kami kasi kailangan na mag-grocery. Medyo ubos na yung stocks. Ang toyo lock, magpalit na pag-toyo. Diba gamay na lang to? Toyo. Toyo lang? So, ayun. Konti lang naman yung bibilhin namin sa grocery. Hindi naman ganun kadami yung nakukonsume namin like a month. So, ayun. Nag-tinted sunscreen lang ako na Belo. Hinahanap ko yung kay Anakay na sunscreen ko kaso, nasa kabilang bahay ata. So, yung Belo yung ginamit ko. And so far, okay pa naman siya. Ayan. Pinulahan kasi ako ni Belo ng super daming sunscreen last time. So, yes. Gamit na gamit ko pa naman siya. So, ayan. Minsan na lang ako mag-makeup mga susi because of my pimples. Wala naman na to. Pa-fade na yung scars. Ito lang bago. Tsaka ito. Nasa SM Appliances kami. So, nabili kami ng TV. Ayan. Pakita ko sa inyo kung ano yung napili. So, ayan, seasons yung napili namin. 40 inches. Ito sana, 42. Kasi same price lang naman sila. Kaso, medyo sobrang laki na ng 42. Ito yung parang perfect fit sa bahay namin. Kung saan namin siya pag ilalagay. Galing lang namin sa Shopwise. So, Sisi's. Uwi na kami. Sunduin namin si Snow. Ay, hindi. Doon na pala kami mag-dinner. So, sunduin namin si Snowy doon sa bahay. Sa Green Park. So, yeah. Wala mga sis. Nasundo na namin si Snowy. Medyo madilim. But, we're going home na. Say hi to them. Say hi, mga sis. Hi, my sis. Hi, Mazi. Oh my gosh, what are you doing? So, mga sisi, nasa house na kami. Magliligpit lang ako ng mga kalat-kalat.
Kasi nag-grocery kami kanina, di ba? So, ayun yung mga pinamili namin. No, you're not supposed to play with that. That's not a toy. That's the, yes, that's for the work of daddy. Baby! Hi! Ay, you're washing the curtain? Ang sisi. Hingal na ako. Ayun yung mag-ama. Sa likod sila. Si Blight nasa harap. So mga sis, update pala sa TV namin. Yung binili namin kahapon, ito na siya. Ayan, naikabit na siya ng ate ko at saka ng asawa niya. Hola mga sis, I'm back! Actually, sis, iniwan namin doon kina mama kasi mag-work ako ngayon from 6 to 9:30. Kuha na tayo ng gulay. Ang dami naming cook. Meron kasi kaming bisita kahapon. Oh my gosh. Yung... Mabilis na pagtaas ng admission ng COVID patients sa So, ayun, naisalam ko na ang aming sinigang na maya-maya, mga sis. Masarap siya. Para siyang salmon. Salmon. Para siyang salmon. Yun si daddy sa labas. Lalabas siya. Nakabili nga pala kami ng kanina mga sisams. Yoga mat. Mura lang siya. It's $2.89 o $2.85. Ayan, malaki na siya. Dahil meron tayong extrang mangga. Gawin natin siyang shake. So, ayan na. Pagkatapos ko kasing nilalagyan ko nito sa taas. Para mas masarap. So, itong kay daddy, lagay ko muna sa ref para hindi siya matunaw. Kasi busy pa. So, mga sis, tapos na yung ating sinigang na maya-maya. Ayan. Kumukulo na siya. Nilagay ko na yung mga gulay and all those. Ayan siya, para siyang taba ng bangus. Ganyan yung, niya, yung meat niya. Nakukulangan ako sa asin. Ayan pala yung spices namin. Nilagay ko dyan lahat ng spices. So, in-arrange ko siya kahapon. Pakita ko sa inyo. Ayan siya. Ayan. Bili ko lang yan sa Shopee, mga sis. Pero ako na nag-print ng mga stickers. So, mga sisi, nasa workplace na ako. Wow, maka-workplace. Nasa workstation na ako. Ayan. Ayan yung workstation ko, sis. Talaga namang may table na tayo. Gawa ng may nag-donate. So, yung auntie tsaka uncle ko, binigyan niyo kami ng mga gamit dito sa bahay, like electric fan. Meron din mga washing machine, kabago-bago pa na washing machine. At yung, ito, ganito, yung, what do you call this? Computer table. So, I'm so lucky. Pati chair. So, complete bundle CZ. So, very thankful talaga kami kasi sobrang supportive ng mga relatives at saka parents namin ni Edsel. So, yun lang. So, ngayon magtatrabaho ako, nakaganito lang ako. Hindi kasi kita yung dito. So, okay lang kasi nagaganito ako pag nag-work. Ayan, hanggang dito lang yung kita CZ. So, kalusot tayo para hindi tayo magkwelyo-kwelyo mga sis. Ang init kaya. So, ayan. Dito lang ako sa room. Wait lang ako sa next student ko. Minsan nagti-tiktok. So, ayan. Yung phone ko nandito sa gilid. So, meron din ako ditong ako sa inyo. Ayan, yung Vicks ko para, alam mo na, pag nahilo-hilo, pag inaantok, ayan. Tapos, meron din ako ditong mga notebook. Mahilig ako magsulat, mga sis. Dati, hindi ako mahilig magsulat. Pero nung nanganak na ako, medyo makakalimutan na ako mga CZ. Ewan ko. Ayan, dinalhan ako ni daddy ng ulam. Tsaka rice. Tapos, dadalhin pa niya yung water. Ganito ako kumakain CZ. Yummy.
So, mga sis, tapos na akong mag-work and susunduin na namin si Snowy sa kabilang bahay. So, i-end ko na tong vlog na to and I'll see you again in my next vlog. Goodbye!